Paging Dr. Gary C. Please proceed to the geriatrics department. C. Emergency. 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 Emergency! Emergency! Hello po sa inyong lahat. Si Dr. Galsi po ito at nanonood po kayo ng gabay sa kalusugan. Mahalaga pag-uusapan natin ngayon kasi eh, napansin ko may mga pasyente na Pagpumunta sa klinik, ay eh, pagpasok pa lang ng klinik, kaya eh, naaamoy ko na. Ay, nako. Ay, nako, nako, nako. So, ang pag-uusapan natin ay Pampa Series. Ito yung pampabango ng hininga. Natural remedies for bad breath. Ah, ba? Gusto niya yan, ha? Mm, I'm sure marami sa inyong nanonood na may ganyan. Okay. Alam niyo po ba, iba-iba ang tao, no? Meron po mga tao na pakiramdam niya may amoy yung kanyang hininga. Pero wala naman. Siya mismo, naamoy niya. Pero wala naman. Normal naman. Meron na may ibang tao na sobra na ang, ano bang term? Sangsang -sang ng amoy ng kanyang hininga. Pero hindi naman niya alam, no? Bakit nga ba gano'n mga tao, no? So, siguro kailangan may magsabi pa, no? Na, uy, eh, pacheck up ka. Baka meron kang health concern kasi naamoy ko, eh. Ang pag-uusapan natin ngayon, Bago natin talakayin yung mga natural remedies, ano ba yung mga posibleng dahilan bakit nagkakaroon ng ganyan ng isang tao? Eh yung iba, hindi nyo alam eh. Kaya dapat may magsabi sa inyo. Pero pag ikaw naman, parang mahiya kang sabihin, di ba? Parang baka ma-offend ko, no? Pero kung talagang kaibigan ka, mahal ka sa buhay, kailangan sabihin nyo para malaman niya. Kasi baka siya may problema sa pangamoy. Baka dahil sa problema niya sa pangamoy, Nagkakaroon siya ng masamang hininga Pero hindi niya alam Kasi nga may problema siya sa pangamoy Hindi ba? Yan ang pag-usapan natin Ano muna yung mga origins of bad breath? Okay Alam niyo po ba Pag pinag-usapan ng bad breath Ang unang-unang isipin natin Nagmumula yan sa bibig Kung saan maraming bakterya Ang present dyan Ang bibig natin o oh, Maraming pong bakterya yan o oh? At uh, most common cause ng bad breath may kinalaman pa rin sa poor dental hygiene. Yung hindi ka maayos mag-, uh, mag alaga sa iyong bibig. Ang ibig sabihin, tama ba? Hygiene, di ba? Yung kalinisan, di ba? Pero, syempre, may mga tao naman na yung kinakain nyo na maaring nagbara dyan sa mga in-between ng inyong ngipin, eh, tulad ng mga sibuyas, bawang, eh, pwede mag-cause ng bad breath yan, di ba? Yung pang natinga dyan na hindi nyo na dinis nga, no? Eh ang digestion ng inyong mga kinakain depende sa kinain nyo, May mga pagkain kasi na pag dinadigest na ng ating uh, stomach nagpo-produce ng mga amoy sulfur compounds. At pag ito'y pumunta sa inyong bloodstream at nadala to sa inyong baga, paglabas ng hangin sa inyong hininga, doon na amoy yung mga sulfur compound na 'yan. Isang magandang halimbawa itlog. 'Di ba? Pag kumain kayo itlog, 'di ba? Pag digay nyo, ay Amoy utot ko! <laughs> di ba? Amoy utot! O, di ba? Although 90% ng bad breath, ulitin ko ha, 90% ng mga may bad breath ay nag-originate sa bibig, nangyayari din po na nanggagaling sa ibang lugar ang problema, hindi lang sa bibig. Pwede pong nanggagaling sa ilong, pwede nanggagaling sa sikmura, pwedeng may problema sa atay, may diabetes, at iba pa. So, ano ba yung mga sakit o mga illnesses na pwede mag-cause ng inyong bad breath? Hindi ho ba mas magandang alamin muna natin ano muna ang dahilan para malaman natin kung anong solusyon? Di ho ba? Ito po ang mga posibleng dahilan. Makinig! Ito. Number one, seasonal allergies. Pag sinabing seasonal, may particular month sa isang taon na mapapansin nyo nagkakaroon ka ng allergic reaction. Kadalasan dyan, pagpanahon ng taglamig. Yan. Pneumonia or bronchitis. May isip nyo ba na meron kang baga, may problema ka sa baga o kaya may impeksyon ka sa mga daanan ng hangin sa iyong, sa iyong paghinga na ang dahilan ay may problema sa baga pero ang epekto, nagkaroon ka ng amoy sa iyong hininga? Chronic sinus infection. O mali lang ang spelling, nakalagay crinic, no? Dapat cro, letter O yun, chronic. So yung mga may sinus infection, mga sinusitis. Ano ba ibig sabihin ng sinus? Yan po yung mga buta sa ating skull kung saan naglalabas ang labas-pasok ang hangin. Pag nagkaroon ka ng infection dyan, halimbawa nagkaroon ng mga sipon-sipon, kumipot yung daanan ng hangin at yung mga sipon na yun nagkaroon ng bacterial infection eh pwede po kayo magkaroon ng masamang amoy sa pag inyong paghinga o pag uh, inhale exhale post nasal drip yung mga madalas may sipon pero ang sipon hindi lumalabas sa ilong kundi pa loob na nyo palaging may nakasabit dyan sa ngalangalan nyo sa likod no? post nasal drip diabetes marami pong mataas ang blood sugar na nagkakaroon din po ng amoy ang hininga chronic acid reflux o yung mga GERD, yung mga palaging maasimang tiyan. Pagdighay nyo, nako, iba yung amoy, hindi ho ba? Gastrointestinal issues o problema na may kinalaman sa inyong stomach at intestine o bituka, lalo na yung mga constipated. May pasyente ako, constipation ang dahilan. Once na nakadumi na siya ng regular, nawala na yung amoy. Chronic lung infection tulad ng COPD, at uh, uh na uh, COPD, emphysema, yung yeah, mga atelectasis o so mga nag-collapse yung lungs, pwede rin magbigay ng ganyang problema. Liver and kidney problem. Marami hong mga mapapansin nyo, may mga dinadialysis, no? yung sira ang kidney or mahina na function ng kidney na nagkakaroon ng gantong problema. Sa mga liver problem naman, maaari nagkaroon ng cirrhosis. Even fatty liver, pag hindi nyo na-control yan at naging diffuse fatty liver, maaaring magkaroon din ng amoy ang inyong hininga. Ngayon na-identify nyo na, ito pala mga problemang sakit. Dapat mabigyan ng pansin niya mga yan. Kasi since sinabi natin kanina, 90% may kinalaman pa rin sa bibig. Mga sirang ngipin, mga hindi nag-toothbrush, mga ganyan. Yung 10%, ito po mga dahilan. Kaya mas mahirap gamutin, mas na mag mouthwash ka na, hindi nawawala. Because nanggagaling sa loob ang problema, hindi lang dyan sa bibig. So, kailangan matreat mga ito, mabigyan ng tamang gamot. Kung binibigyan ng antibiotics o gamot sa sikmura, gamot sa diabetes, gawin yon Pag nakontrol yan, dun makakakita kayo Na mas magandang improvement o pagbabago. Ngayon, ano yung mga home remedies na aking tinatalakay kanina na sinasabi kong natural Remedies for bad breath O ito po ah Sundin niyo po ito At safe pong gawin to mga ito Okay Number one Siyempre Unahin natin sa good dental hygiene Good dental hygiene According to research Poor dental hygiene is the most common cause of bad breath Ay, obvious naman, di ba? 90% ng aking sinabi Iwasan niyo magkaroon ng mga plaque buildup at maaring eh, maaaring maiwasan nyo rin na magkaroon ng problema sa paghinga o sa inyong bibig, yung bad breath na tinatawag. So, kailangan maging healthy ang inyong mouth. So, paano gagawin natin para maiwasan yung mga plak-plak na yan, mga sirang ipin? Siyempre, mag ka. mag ka, ideally, 2 minutes dapat. Gumamit kayo ng fluoride uh, toothpaste at uh, twice daily, morning and evening, before going to bed, sa pagkagising, or after each meal. Lalo na kung kinain mo, masangsang na amoy, iwasan nyo na yon kung talagang yan ang problema nyo. But kung hindi nyo matis, kailangan kang kumain, make sure na lang na mag-toothbrush kayo maigi. Make sure to prevent bacteria sa mga singit-singit ng ngipin nyo, eh mag din kayo maski na once a day. Ideally, before going to bed or every time kumain ka, gumamit ka mga dental floss. O may magtatanong, ano yung dental floss? Ayan po yung eh, parang sinulid na medyo may pampadulas na parang hindi naman masira yung ngipin nyo, di ba? So yan yon Eh wag kang, marami ako nakikita. Eh, patingin nga ng damit mo, baka may sinulid dyan sa damit mo, makikita tas tapos gagamitin. Eh, hindi pwede yun. Dahil unang-una, walang uh, wax yun para dumulas, di ba? Ito mga dental floss, meron wax yan, coated with wax yan. Parang kandila, parang ganon. O kaya pwede kang gumamit ng mga water pick na tinatawag. May nabibili pong ganyan na usually hindi ma madaling masungkit yung dumi. So gumagamit ka nitong pressurized water na pick na tinatawag. No? So matatanggal niyan yung mga bakterya na nag-accumulate dyan sa mga singit-singit ng inyong mga ngipin. Yung bakterya din, nag-accumulate din po yan sa inyong dila. Pwede magkaroon ng uh, amoy ang inyong hininga dahil po doon sa dila nyo naman. So, scraping ng dila, mahalaga para ma-remove nyo yung mga thin na uh, layer na kung ano kinain nyo na nandun. Using your toothbrush, yung mismong toothbrush gagamitin nyo, i-scrape nyo po. I-scrape nyo lang yung uh, inyong dila. So, I'm sure yung iba ginagawa yan. At least once a day, ginagawa nyo yan. Okay? I-scrape nyo yan. Then, other than scraping, pwede kang gumamit ng mga uh, ano ba tawag nito? mga mouthwash. Napakaraming klase in the market. Pero minsan, may mga mouthwash kasi na masyado malakas. So, nakaka-irritate ng mga gums, di ba? May mga mouthwash naman na organic. Uh, one time, na-discuss ko yung mga organic mouthwash. Isang halimbawa dyan, yung nabibili sa mga drugstore, no? yung Triloden Gold. Mouthwash yan na pwede yong gamitin. Organic po yan na nabibili. Maski sa mercury drug, pwede yon eh kung walang wala, yung iba gumagamit daw ng mga asin, tubig mainit, pwede rin naman, no? Uh, pwede rin 'yon. Other than this uh, dental hygiene na ginawa nyo. So, 'yun yung hygiene, yung ibig sabihin yung pang pangalaga nyo lang. Ang pwede nyo rin isang gawin ay maghanap kayo sa hindi sa hardware eh. Wala sa hardware to eh. Meron sa mga supermarket na mga sosyal. Meron din naman yata sa palengke, no? Yung parsley na tinatawag. Parsley, ha? sosyal. Parsley, maganda rin niya sa mga may infection sa ihi, no? maganda rin. Ang parsley po ay mayaman sa tinatawag na chlorophyll. May parang tinatawag na deodorizing effect yan sa inyong hininga. May mga pag-aaral na ginawa ng parsley ay effective para malabanan yung foul smell na nanggagaling sa sulpur. Uh, isang hinalimbawa ko diyan sa sulpur na yan ay egg, onion garlic, yan, yung mga malalakas ang amoy niyan, di ba? So, pwede makatulong ang parsley. So, pagkatapos kumain ng mga ganyang pagkain, pwede ka mag isang, isang dahon ng parsley. O isa, maliit lang, o dalawa. Ibabad nyo sa uh, dila nyo, sa bibig nyo, natangatain nyo konti, mm, natangatain. Kung gusto nyo kainin, pagkatapos wala nang katas pwede naman, no? Safe naman yan. So, mag-chew kayo ng fresh parsley. Fresh po, ah. At uh, pwede nyo gawin yan after each meal Lalo na yung kinain nyo na matindi So sa nabibili, as I said Meron naman nabibili yan sa mga supermarket Meron din mga parsley dietary supplement Na nasa capsule na, mga chewable O capsule form Pwede rin makatulong yon But mas maganda po yung ngangatain nyo na lang po Yung dahon na fresh parsley Okay? Then number three Alam nyo ba? Na maaari din makatulong ang pineapple juice Pwedeng fresh yung iba naman, eh, mahirap naman maghanda ng fresh pineapple juice. So, eh, na yung salata naman, eh, pwede naman kung tutuusin. No? Nakakatulong yung pineapple na yan para mag maging fresh na pang inyong uh, bread Fresh o kaya dilata, pwede mong kainin, pwede mong i-juicer. No? Kung glass naman ng pineapple juice, one glass of organic pineapple juice after every meal, Pwede. Pwede nyo rin i yung slice ng pineapple na lata, no? Chew nyo lang. Pwede naman po yun. Chew nyo lang for 1 to 2 minutes, no? Then, pag na-chew mo na, edi, wala nang katas, ano, tatapo ba natin o kakainin? Pwede nang kainin yan. Pwede nang kainin yan. Fiber yan, eh, di ba? Then, number 4, meron namang iba na sa pag-inom lang na maraming tubig, solve na yung problema, Anong klaseng tubig? May magtatanong, uh, purified. Basta 'wag lang po 'yung mga contaminated water. Oh, alam niyo na 'yon, no? So kung purified, mineral, uh, para sa akin pwede na po 'yon. O kaya 'yung galing sa gripo na pinakuluan, pwede na rin 'yon. Uh, nasa sa inyo. So research shows na 'yung dry mouth naman ay pwede ring mag-cause ng bad breath. So 'yung panunuyo ng lalamunan. So 'yung laway ay importanteng nagki uh, nagkikip ng Uh, bibig natin na malinis. So, pag wala tayong sapat na saliva o tuyo lalamunan natin, namamahay yung mga bakterya. So, drink a lot of water. I advise patient with bad breath at least every 5 minutes or 10 minutes. Maglagok man lang kayo ng isang basong, isang basong tubig. Mas kinalagok lang, mga siguro, uh, lagi na lang natin sa mga 30 to 50 ml of water. Lagok eh. Lagok lang. O mouthful. Nakakatulong yan. No? So, dry, try that. No? Ngayon, yung mga dry mouth na yan, kadalasan nangyayari yan pagkatulog ka, pagising mo. Kaya pagising natin, yan ang reason kung bakit mabahoy nga natin. Aminin natin o hindi, lahat ng nagising sa umaga, Panisang ang laway, sabi nila, <laughs> di ba, ba? Dahil nga sa natutulog ka, lalo na kung ikaw ay humihinga sa bibig, nagmamouth breathing ka, o may apnea ka, o nag-snore ka, yan yung mga natutuyo ang lalamunan. At yan na nagkukos minsan ng bad breath pagising sa umaga. So, to prevent dry mouth by keeping your body hydrated, yan ang solusyon. Drink a lot of water. Drinking uh, water is important, na Hindi ko po sinasabing kasama ang pag-inom ng kape o yung mga matatamis na inumin o yung mga tinitimplan yung mga powder drinks, no? Hindi po, hindi po kasama yon ang in-encourage natin, water lang. Kasi nakakatulong yan, mag-encourage ng saliva production o production ng laway. Then, number five, yogurt. Ma, diba? medyo sasabihin, social, medyo sasabihin ng iba, mahal. Ay, sige, kung na mamahal lang ka, mo na lang yung bad breath mo. Okay. So, yogurt, ay, marami naman na bibili niya, eh, di ba? So, may mga sugar-free, yung iba nga, may mga flavor pa. So, plain yogurt lang, pwede na. Anong reason? Bakit? Kasi ang yogurt po ay may mga tinataw na para probiotics, no? Healthy bacteria po ito. Uh, meron tong taglay na good bacteria na lactobacillus. O, di para kuminom din ng yakult, di ba? Na good for the digestion. So, nakakatulong to para makalaban din to sa mga may bad bacteria sa inyong bibig. Lalo na kung ito ay nasa inyong bituka or gut. Then, may mga pag-aaral na Eating yogurt for six weeks. Ito ha, ah, studies na po ito ha. Ah. After six weeks na uminom, anim na linggo o isang buwan kalahati na kumakain ka ng yogurt, 80% ng sumali do sa pag-aaral, napansin nila nabawasan po ang kanilang bad breath. Base na po sa pag-aaral yan. So, hindi lang naman yogurt na may good bacteria, di ba, o probiotics. Meron akong rinirecommend re sa pasyente ko yung prob ano yung probiotics na BioPro. Powder po 'yon na diretsyo na sa bibig o kaya pwedeng halo sa tubig. Pwede po 'yon. BioPro, BioPro. Then number six, milk. May mga tao na pag uminom ng milk, sabi nila na parang nangangasiman nila, parang kinakabag. Meron naman ibang tao na pag uminom ng milk, abay, nakakatulong, mabawasan din ng bad breath. So, pwede nyong itry kung hindi naman kayo uminom ng milk, di ba? Pero yung pag-aaral na ginawa, yung drinking milk after eating garlic can significantly improve garlicky breath. <laughs> garlicky breath. Ibig sabihin, amoy bawang ang hininga mo. So, pag kumain ka ng mga lalakas sa bawang, yung mga bawang, ano, adobong mani na maraming bawang, sundan mo ng one, one cup o half cup of milk. Non-fat milk na lang, di ba? O kaya skim milk para sure tayong healthy. So, drinking a low-fat milk or non-fat milk o kaya skim milk uh, during or after a meal may contain uh, strong smelling foods. Uh, contain, mali malito. Contain, isa yung mapigilan niya ang strong smelling foods tulad ng garlic and onions. And number seven, green tea. Yan. I'm sure marami sa inyo uminom yan. Mula nung linecture ko yung green tea, marami daw na um, nag-message sa akin na, Dok, mula linecture mo to, ininom ko green tea every morning. Instead na magkape ako, at maganda naging epekto, naging uh, alert, bumaba daw kolesterol, at uh, better digestion. So, pwede po yan. May pag-aaral na sinasabi na ang green tea ay may disinfectant and deodorizing properties na can temporarily freshen the breath. So, ibig sabihin, may amoy ngayon. Inom ka ng konting green tea, isang tasa, mapansin mo nakakatulong. So, ano pang pa pwede niyong gawin bukod dito sa mga tinuturo ko? Gawa tayo ng homemade mouthwash. <laughs> homemade mouthwash. Talaga sa mga walang pera nagtitipid. O, biro lang ha. Homemade mouthwash with baking soda. Eto. Studies have shown that baking soda, also known as sodium bicarbonate, can effectively kill bacteria in the mouth. Hindi lang sa mouth, pati sa kilikili. -kili. <laughs> Yung mga, mga babadkot ang kilikili, di ba? O pawisin. Eh, tinuturo ko rin yan. Pwede mo itapal dun yung ano, baking soda. So, try nyo, makatulong. Instead na polbo, gamitin mo baking soda. Okay, nabibili naman yan sa... Wala sa hardware. Meron sa supermarket. So, anong gagawin nyo pag bad breath ang issue? Pag bad breath ang issue, eh, ganito po. Ititimpla lang natin yung baking soda sa tubig. Add 2 teaspoons, dalawang kutsarita ng baking soda. Sa one cup of warm water. One cup of warm water. Swish the mouth. Swish the mouthwash. Isabin mo gargle ba? Hindi mo bise swish. Ganyan. Around your mouth for at least 30 seconds before spitting it out. So ano? Sa Tagalog, 'di ba? Oh, dalawang kutsaritang baking soda ihalo sa isang tasang tasa na, no? tasa ng tubig na mainit-init. Okay, huwag kumukulo, mainit-init. At imumug uh, imumog-mumog po ng 30 segundo bago nyo po idura. Observe nyo po, makakatulong po yan to lessen din yung inyong hininga na masama na may kinalaman sa inyong ngipin. But uh, again, sinasabi ko nga, kung ang problema dun sa mga sakit na nabanggit ko, eh baka hindi inap itong mga tinuturo ko. Kailangan yung gamutin kasi yung mga dahilan na iba. Okay? homemade mouthwash pa rin. About, ano naman to apple cider. Ayan, marami rin akong pasyente nagtanong dyan. Apple cider vinegar, may lecture po ako nyan. Full lecture about apple cider vinegar. Panoodin nyo po, ah. Yung apple cider vinegar, meron pong natural acid yan na tinatawag na acetic acid. Yung bacteria, ayaw yan. Hindi nila gusto yung, ano, Uh, acidic, uh, acidic environment. Namamatay yan. Kaya hindi sila masaya pag uh, acidic yung environment. So, itong vinegar na ginawa nyo pang mumog, marireduce yung bacteria sa inyong bibig. So, paano ginagawa? ay ba, Halos pareho din po ng uh, tinuro ko kanina. Pero ito, dalawang kutsara po ng apple cider vinegar sa one cup of water. So, gargle nyo rin for at least 30 seconds bago nyo po idura. All of this are natural remedies na pwede yong gawin. Pero tulad na sinabi ko, si your doctor, kung hindi nag-improve dito sa mga tinuro ko, kasi malamang may ibang concern. Yung mga nabanggit ko, atay, uh, kidney, pwedeng dahil sa diabetes, pwedeng sa nasal, problema sa inyong paghinga, pwede sa baga. So dapat yun, ma-address po yung mga yan. Okay? I hope meron po ako na-share sa inyo tungkol sa mga basic lang na natural treatment for bad breath. Kung nagustuhan nyo po yung aking lecture, please, I heart GSK naman as sign of your love and support dito sa Gabay sa Kalusugan. At huwag nyo kalimutan na mag-subscribe at invite nyo po yung mga friends nyo na sama-sama tayo dito matuto sa Gabay sa Kalusugan. Salamat sa lahat ng mga nanonood. Nan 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 <laughs> Ako po si Dr. Gary C ang in inyong gabay sa kalisulong. Bye-bye.